Si Kapitan na kamusta? Si Kapitan si third engineer, wala po makuhaan ko ng tira na sa mukha na, sir. Hindi ako lupat na ulit. Wala pa, sir? Si Denmark kaya sa pihak. Si Uno sa pihakman nga barko na nagkabit Okay, si Uno, si Janjan. Si Janjan, hindi ko pa na-kwanjit. Hindi ko pa magpanitaan. Nakikita ko to daan, sir. Diyan mga pagtalo niya dito sa diretso sa ano. Pero ako sa lepra pre. Apat ito kami pre, wag sila sila may gaway din. Ang utamok na sila, sir. Dalawa, sir. Patay sila dalawa. Sama ko patay sila dalawa, sir. Tawag lang natira Ay, sa Bertudaso, post ko. Si Ulara. Si Janjan. si Janmark, hindi ko nakita. Ako nakapinto sa'yo. Hindi kami nag-iwalay na ibimili. Thank you, Bertudaso. Pasalamat kita sa ilas mo. We are very thankful. We are very thankful. Thank you!